안녕하세요. Komusta Koreanong? Ang Korea. Muna Korea sa tapos sa tulkaran. Okay kayo dira. Untuk kayo. Ako sakat dira. Hapu kayo. Oga kay problema sa kira po. Matili ka tawag. Pwede ka po bakterya. Pwede ka mapakterya. Ay! Untuk kayo. Masaka ko na. Kabot-tanaw tira sa ko. Okay kayo dira. Magkakang problema sa mga kira mo. Pwede ka mapakitira. Okay ka na. Ito tayo niyo. Okay. Komportable kayo ka din sa kira mo. Ito tayo. Okay kayo. Bawal siya karang pag-getri niya. Magkakang na. Magkakang na. Pero okay na kayo. Itut bakterya. Itu kepestana na sila kapsul kaya napsul. Sa napsul niyo. Okay kayo. Tapos ko kaya. Mali ko kapal. Pero ko kapal. Okay kayo. Pero Kikaw Kamsahamnida Siyo na nami sa napsul karon. May buntag sa inyong tanan. Mga kandeng. Kau pa na nako karon. Wala ko di si Jhay Dumanig. Si Koreanong Amaw, Koreanong Bisaya. Kumusta ka? Okay na kayo. Kisa pa na nasa likod. Paoras ako kanting kayo. Bangalo na ng bukay mong kandeng. Sakto kumpay. Kaya kayo, manulod na diri. Tara, manulod ka. Mauna yung kang tagiya diri. Sir, kumusta na ka, sir? Okay na. Okay kayo. Kisa man ang nasa mong likod. Ika na mo, no? Gusto mo dua. Sa kipuha ninyo. Kayo. Okay kayo. Nalamit rin sa kuwan, sa napsul, mo na yung sala diri. Mo na yung kurana nila diri, Jhay. Okay kayo? Di ba? kayo. Hey, kukso diri, pagtingin ko. Pwede ka masantig diri. Pwede ka masantig diri, dili kahe. Dili ba kahe? Humok ka. Humok kayo. Humok kayo. Kay mga to na may karon, kay mag-guest na may sa station, mag-tumik ABS-CBN. Tumik ABS-CBN ito, happy kayo pare. Okay kayo. Okay kayo. Annyeonghaseyo. Nami sa napsul karon, nami nakita na guwapa kayo na babae. Guwapa kay Chino? Guwapa kayo kaya. Marag artista. Turao. Dulo na. Hi ma'am. Dulo na to, Jhay. Dulo na ako siya, Jhay. Panagsarat na makakita o guwapa kayo. Okay na ka din mo. Mari siya si Kurt. Kurt, kumusta na ka, Kurt? Okay na kaya? Okay kayo? Okay kayo. Maragwa ni sa natulog pa kaya. Talipunta rin. Invite sila sa Kurt sa adto sa napsul. Guys, ali na mo sa napsul sweet. Naglibog siya kung sa iyang pukaton para siya natukan. Natukan kayo. Sige kayo, manglakaw sa ame. Adto sa ame ha, manglakaw na me.